So mga boss, mga madam, na ko i-share sa inyo mo yung ginatawag na itong sistema sa rampam. Nakuha rin ng idea ha. Nagamit ko diri og nipple T, kani coupling reducer 3/4 to 1 up to 3/4, gate valve, street elbow, kani sa dire mo ni sa supply sa puntahan natay ulan kung gusto nato masaka up to 8 feet na kay tab pahulog ang tubig. Mo ni ang mo kuan kaning check bag ang mo push dito sa taas. Mo ni atong gitawag na pressure kanang murag mahulog na to sa pressure tank or kuan na sa basta diri mo sakan tubig. Mo kanisa mo create og pressure para makasaka diri sa taas. Kani ako lang isang example, pwede mo magutang og hose diri padulong dito sa taas 8 feet gikan diri. Tapos mo ni siya ang sample lang ako ni. Mo na ni siya yang valve. Kani baliktaran ni sa kani diri pa mo na yung ginatawag nato nga swing check valve. Oh. Kana kita mo ana sa imo swing diri. Kay duha man ay klase gud ang swing check valve. Check valve day. Ni sa spring check valve inani. Siya, spring na siya. Mostly ginagamit ni sa kanang naidip well, na gravity tank, na mas pindot ni siya. Ako atong idea lang ha. Mga tapos, kung gusto mo masaka ninyo ang kuha ninyong tubig gikan sa boss from 3 feet nga tubig, masaka na to na sa 8 feet nga tubig. Gamit lang tag hose ani diri. Kani ako ara naman isang sample lang. Pero pwede na sa butang ang hose dira, garden hose or any nga kuan maka adto sa taas maka-refill og kung na may gusto kung na magbutang mo tank, gravity tank na sa para ma-pressurize niya ang wala na sa gamit na kuan kurente mo ra ni makasaka ang tubig ani up to 8 feet. Depende sa pamaagi sa kuan diri imong source sa imong tubig. So ang imong taas ang imong source mga 4 feet anana. Man gusto nimo elevate up to 8 feet. Mo na ni sa diri. Kato lang. Kani pwede nimo maghimo tag kuan ani kanang dako-dako nga diameter para may pressurize pa niya ang tubig. Padulong pagawas. Galing mo na dyan Hindi ko alam out. Kanina, exist diri. Magsige na sa kanana ang swing niya. Kay kada palong niya, kada push niya, mo push mo balik diri sa mo ni sa musaka ni sa dira. Kadi sa mo push ni sa kani balik. Di man mo balik ang kwadri kay pag kuan ni maana man. O kato lang. Good. Bisaya plumbing ni. Plumbing day sa Bisaya. Good. Galing mo pala dyan Hindi ko alam